May mga pinatid niya kung matanong mo. Welcome to my channel. Welcome to atong ipadayon ang kalambuan sa lungsod sa Mataro. Kung batong guys, magtinabangay kita alang sa kayuhan sa tanan. Okay? Buhatong guys, may tag-extra time guys para for submission sa auditor. Itong buhatong guys para makasubmita. Di ito mawahi guys kay dapat kuan jutas ko. No extra time ka para masubmit ng auditor.